gagawin na natin ang full review ng Realme XT. Alam ko naman, alam nyo na yan sa title. So, now, ipapakita ko sa inyo yung performance niya sa gaming, lalo na sa camera, guys. As in, pumunta pa talaga ako sa beach para matry yung camera niya, guys, kung maganda ba, yung stabilization, yung vlog, sabang ganyan, guys. So, marami talagang naka-curious dito sa smartphone na to kasi nga sabi ko, isa to sa pinakamagandang unit na nagawa ng Realme this year, 2019. So, without talking too much, let's start! And so before tayo i-test yung smartphone, let's have a recap muna sa smartphone na to, guys. This smartphone is Full HD Plus na yung screen display niya. Corning Gorilla Glass 5 na yung back and front niya. And this one is powered by Qualcomm Snapdragon 712. Meron itong octa-core processor. And this phone runs on Android version 9 or OS 6. And guys, meron itong 8GB RAM and 128GB internal storage. And yung battery niya, guys, is 4,000 mAh battery capacity. And note, super fast charging na siya, guys. So para malaman natin yung performance niya sa charging, guys. So, ayun, nakita nyo from 0% talaga yan, guys. Chinarge namin siya for 1 hour. And nag-increase siya, guys, to 88%. So, ganun siya kabilis mag-charge. I think more or less 1.5 hour, guys, is ma-fully charged na ang smartphone na to. So, hindi siya ganun katagal antayin ma-full. And ngayon, guys, tinest namin siya sa draining. From 100% battery life, drain namin siya for 30 minutes using Mobile Legend. Nag-decrease lang siya, guys, to 92%. So, ganun katibay yung battery niya. So, hindi din siya ganun kabilis kumuha ng battery life. This experience na yan, sobrang na-amaze ako sa battery capacity ng Realme XT. So, nakita nyo na, ititest namin siya sa heating, guys. Nakita nyo dyan. So, from naging 37 degrees siya after 30 minutes of playing Mobile Legends. So, ayan, guys. Okay, experience ko dito. Yung heating, draining, and sa charging. And now, puntahan naman natin agad ang performance niya sa gaming. So, guys, makikita nyo yung mga sample ko sa gaming. Sa Mobile Legend, kaya nyo yung mid-graphic setting. Napaka-smooth na experience namin sa gaming. And sobrang nice ng graphic quality, guys. And may enjoy mo kasi nga Full HD Plus na rin siya. Here, tinest din namin siya sa COD o Call of Duty. And kaya nyo yung mid-graphic setting. Very smooth lang yung run ng game. And walang lags, walang frame drops. Very playable siya, guys. So, napakaganda ng experience ko sa gaming, whether you're using data or Wi-Fi. So, now that we're done testing its gaming, napunta naman tayo sa camera. Ano itong 64MP Quad AI cameras sa likod, and sa harap naman 16MP, and kaya yung 1080p 30 frames per second. Excellent yung performance sa rear cam. Pwede na siya for vlogging. Tinest ko talaga siya, guys, para makita nyo kung worth it ba talaga ang smartphone na to. Sa front naman, guys, ipapakita ko dyan sa inyo kung gaano din kaganda yung front camera niya. Napakalinaw at napakalinis ng blur effect niya. Napakaklaro ng image, edgy, vibrant. Ma-appreciate mo talaga every details ng picture. Kahit hindi ka gagamit ng AI camera, kahit yung normal lang niya na camera, guys, is napakaganda pa rin ng kuha. Yes! Aslarita! Yes, sobrang ganda ng dagat. Sobrang linaw. And fine sun siya, guys. Ayan, so ang maganda dito, guys, is greenish pa yung beach. Ayan, makita nyo naman. Pero napakaganda ng area, guys. At murang-mura lang dito. Bayad ka ng 135 pesos from the barge. And yun na. Pwede ka na makapasok dito ng libre na yung cottage. So, kung may plano kayo pumunta dito, guys, puntahan nyo na to for your bucket list. Kasi maganda dito. Sa camera, guys, 2 thumbs up ako. Pwede na to sa vlogging kung hindi niyo afford yung mga
digital or DSLR camera, okay na to siya, guys. So, sa design niya, guys, hindi siya nagpapatalo kasi latest din naman siya. Yung pearl white, napaka-attractive niya, guys. And Gorilla Glass 5 na nga siya, guys. Hindi na siya prone sa mga scratches, sa likod at sa harap. So, yun yung I think na-amaze ako at na-impress ako sa pagkakagawa nila nito. And may nabago pa, guys, kasi yung fingerprint scanner niya is hindi na naka-place sa likod. Nandito na sa harap. So, parang mas ma-appreciate mo na yung design niya sa likod. Sa gaming naman, is impressive din siya, guys, kasi kaya na nga niya yung mid-graphic high frame rate. And napaka-smooth na nga ng game. And maganda yung quality talaga. Yung graphic quality talaga ako mas na-impress din, guys. Very realistic yung character ng mga hero, guys. Sa battery naman niya, guys, hindi siya ganun kabilis kumuha ng battery. So, guys, all in all, maganda ang performance nito sa gaming, guys. Approved sa akin, sa camera, approved sa akin, and USB Type-C na siya, guys. Yung smartphone ito, guys, is nagkakahalaga lang naman siya ng 16,990. So, ganun ka-generous si Realme, guys. Napakamura na niya at sulit na sulit pa sa kanyang specs and even sa kanyang camera, guys. So, para sa akin, guys, 16,990 nyo is hindi na talaga siya masasayang sa camera at sa gaming performance nito. And hindi din siya ganun kabilis malobat, guys. So, sobrang na-impress talaga ako sa smartphone na to. So, yun lang, guys. Thank you so much for watching this video. I hope you guys will leave a thumbs up. Don't forget to comment also. Ano yung masasabi niyo sa smartphone na to? And share this video to your friends. So, guys, before we end this video also is mag-shoutout muna ako. Shoutout ko muna si John David B. Castro. Hi, thank you so much for watching. Si Maylene Velasco. Hi. Si Jeffrey Cagsawa. Hi, thank you so much for watching. And lastly, si John Andre Perez. Hi, thank you so much for watching, everyone. And see you again till my next video. Bye!